Salamat po. Second song na po namin. Bago po namin simulan to, nais ko pong malaman yan mula po ito kay Capri Aguilar. Ayun, hiram lang po namin to at tinahali po na. Nabubuhay ng tulad mo. Makalitan, makarinig, pinsay na ulan. O sa hinahagan, mabuhay na walang. Paligid, walang hanggan. Sa'yo ay mahalaga. Matahimik mong paligid, awit ay di marinig. Mabawat ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang bihing katulad mo. Walang taing, walang mundo. Sa'yo ang tunay na mundo. Marami
isang mabayabang gabi at happy